Nagbablog ka? Ha? Sayang to ko paano ba to ng content. Gana nagbablog ako eh. Mukha na mga content yan. Yan Ha? mga guys, yan. Mga ganitong bagay o batay. Nag-automatic talaga? Nag-automatic yan? Ha? Kapag may nalagay ng ano yan na ito, iwan na yan. Oo.
muna kaya? Bro? Yan? Para sa ano?
tigas nito, kuhanan mo. May putol kaya. Ha? Kailangan. Ha? Putol na lang yun. Ayan, may tato dito, putol. Kuhanan mo kami, hindi pang ano ko yan. Ayan o, tatlo. Natin. Pwede ba yan, ha? Sandang ito. Aba, nare-remedy mo lang yan? Ah, Yan, ano mo? ano ito? Ako yung hawakan. Ginawa ko. Bibili ako ng bago. Kailangan sa akin ng Hindi natagalan na. buwan. Oo. Nakakatama. Local kasi yung mga yun eh. Nalaglag to. Ha? Local kasi yung Kapag mga ano yun. ay lutot mong ganyan. Ah. Malalaglag na. Hindi na siya makaipit ng ayaw. Mm. Kaya nagawa Wala ba na ako- nabibiling ganyan na di yan? Di rostas? Ha? Wala ba nabibili? Wala. Nagawa ko lang.
sa akin. Mas matibay pa na. Isang taon bago, hindi naabot ng buwan eh. Sira na yun. Yung ano nag-iinit kasi yun, you know? So, Lumalambot yung spring, ano? Yung spring na ganaw. nakakatama pa ito yung ipitan. Yung ipitan niya na. Pag nakatama na, wala na. Hindi na pwedeng repair. Tanso yun. Ah. Hindi naman yung bakal. Palit na ng bago. Eh, mahal pa na siya noon. Ang original 500. Ah. Golden. Meron mong murahin, 300. Baka isang linggo lang, sira na. Sira. Pwede, ipitan mo na ang kuma. Sanay na mata mo dyan, you know? Trabaho. Samantalang yung isang kasama ko, nag-welding daw ng ano, inabot ng gabi. Kinabukasan ang update ng mata eh. Para daw may ano eh. Buwangin. Para daw may buhangin. Maliit pa yung anak ko. Bagong ano pa. Hindi pa. Ba't hindi na nalabo ang mata mo, ano? Ha? Hindi na nalabo ang mata mo? Nakakalabo Kung na nasa na sa mata, hindi ko naman yung ginawa nila, Nag-iilang mo. inihingamusan, tapos kung ano yung pinapatak, lagyan ng patata, kalamansi. Ayun. Ay, masisira talaga yung mata, no? Mawawala yung pinaka-itim. Gusto na ganyan. Tuwing gabi na niya naliligo, kung nakatabi na niyang sa wedding shop, their house. Ah. Hindi gabi-gabi nasa their house. Pag nasa ka yung mata eh, lalagyan doon niya ng patatas. Bakit patata? Pinipigaran niya sa kanyang mata. Tanggal daw ang sakit eh, sabi niya. Nung nagtagal na may nawala yung itim, nawala yung itim ng kanyang mata. Matayan siguro yun, matalisay eh. Baka. Pero ang galing ang bitas ko noon, hindi siya nakakita eh, pinakapayan ng ganyan. Ah. Yari, ang sira. Overload yung mga coil. Ang galing. Hindi nakakita. Wala na siyang
kabila pabaltan. Puputulin. Ay, kalog na. Oo. Kalog yung ano. Kapag ako kasi ng buting yun eh, yung dun eh. Yung dun, may diferensya. Paano tama? Bakal na kasi yung buting yun eh. May pamatka. Hindi, bibili pa ako. Bukas pa lang makala dali. Bukas ka Hindi, bukas. ang bilhin mo yun, ano? Yung bearing niya. Bearing ng Tika, yung bearing na kasukat sa ihi na yan, yan ang bilhin mo. bearing ng Pero wala ka na mabili yung ganyang ano. bearing Yung ng parang nagay-gaya. bearing pang una. Basta sukat sa ihi na yan. Bearing na lang. Hindi, Parang pang una hindi, yata. hindi aray spacer. Ano mari, kalog yun. Baka Bearing na yung pang una. bearing, o ng bearing kasi matigas yun. Kaso Kaya kahit yung mga pinagpalitan, Bibili, dalawang bearing lang na. dalawang bearing, kukuhanin natin ang gitna noon. Bibigyan na Ano lang. ang buwan mo bukas? Ha? Ano ang buwan mo bukas? Mga sisi. Mga siya, Buwan na dali. Kaya butas, nilipat ko na. Alay mo na natin ang Kunti lang alam yan ano. Sa kami niluwagan ka dyan eh. Tama, kinakabahan ako dito sa bike ko eh. Kinakalawang na to, oh. Mga gilid. Yan o. Pulis yata yan eh. Hindi, may tira no. Ah, may interior. Baka pag nagtagal eh, ano, bumiyak na rin niya. No? Puro kalawang mo. Eh, ang